Isulat mo lamang sa papel ang lahat ng mga gusto mo para sa iyong partner at magugulat ka sa napakagandang resulta nito. Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. And sa araw na ito ay isa na namang video ang aking ituturo sa inyo na simpleng gabay o simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video, please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo. Dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. At shoutout muna kay Sis Rofena Rofena from Malaysia, Maria Bernadette Pabayo from Kuwait, Sant Kuafa from Hong Kong, Amli Ami from Karachi, Pakistan, and last, my Hajirani. Hello po. At kung kayo, kung gusto nyo rin magpa-shoutout, i-comment nyo na lang sa baba upang ma-shoutout ko kayo sa next video. At ngayon, ituturo ko ito sa inyong isang spell na ito para sa inyong karelasyon na kung saan ay lahat na ito ay sa lahat ng sitwasyon. Kumbaga kung ano man yung sitwasyon ninyo ngayon sa iyong magkarelasyon ay pwedeng-pwede mo itong gawin at pwedeng-pwede rin itong gawin kahit hindi pa kayo magkarelasyon na kung saan nagugustuhan mo pa lamang itong taong ito upang mapansin ka or gusto mong mapaibig mo siya gamit ang spell na ito. So dito ay napakadali lamang gawin and ayun. At hindi ka na rin mahirapan pang humanap ng materials na ating gagamitin. Ang spell na ito ay pwede itong gawin sa babae to babae and lalaki to lalaki. Pwede rin ito sa magkalapit at magka-LDR. At ngayon sa sinabi ko na that kanina ay pwede itong gawin kahit hindi mo pa ito karelasyon. So dito ang gagawin mo lamang, syempre ang materials na ating kakailanganin is papel at ballpen lamang. Papel lamang at ballpen ng kahit anong kulay. So kapag ready na ang papel at ballpen, ay pwedeng-pwede mo nang umpisahan ang paggawa and i-make sure mo na wala kang ibang iniisip. Wala kang mga problemang iniisip, walang gumugulo sa iyong isipan, yung tipong clear yung isipan mo, yung malinis yung mga iniisip mo at malinis yung nasa puso mo na kung saan ay wala kang galit sa taong iyong gagawan, wala kang puot sa iyong puso na kung saan sobrang magaan ito para sa iyo na gawin ang ritual na ito. So dito kapag ready na, ang gagawin mo ay napakasimple lamang. So isang beses mo lamang isulat, ito ay pangalan ni target. So isang beses mong isulat ang pangalan at apelyido ni target at itong dito sa baba. Kung maaari ay isang buong papel ang iyong gagamitin o susulatan kung maaari. So, dito sa baba, isulat mo dito. Kailangan na tuloy-tuloy ang pagkasulat mo na kung saan paghandaan mo ang iyong paggawa dito. Tuloy-tuloy na isulat mo dito sa baba yung mga lahat-lahat ng gusto mo na 33 times. So 33 times po. 33 times na isulat mo dito ang mga kahilingan. So kung magtatanong ka sis, yung 33 times ba ay isang kahilingan lang ba yun? So hindi po. 33 na gusto mong mangyari para sa inyong dalawa ng iyong karelasyon.
Isulat mo na dito lahat-lahat. Halimbawa ay magiging patay na patay ka sa akin, maghabol-habol ka, hanap-hanapin mo ako, ako lamang ang mamahalin mo, hindi mo ako lulukuhin, maging mabait ka na sa akin, maging sunod-sunuran ka na sa akin, at hindi ka na magluloko. So, lahat na yon isulat mo na sunod-sunod ng 33 times po. Or 33 na mga gusto mong mangyari para sa inyong relasyon. So, isulat mo dito lahat-lahat. 33 na kahilingan po, 33. So, nagbigay na ako ng example, halimbawa ay mahalin mo ako ng tapat, mahalin mo ako ng higit pa sa iyong sarili, mahalin mo ako habang buhay, mga ganon. So, sundin mo ang lahat ng mga gusto ko, susundin mo ano man ang gusto ko, susundin mo ang lahat ng mga sasabihin ko, ako lamang ang mamahalin mo. So, mga ganong kahilingan. So, kailangan na pagsulat mo ng kanyang pangalan, isulat mo tuloy-tuloy-tuloy na po yon na kung saan yung mga sinusulat mo ay kailangan na galing din sa iyong puso. Kailangan na alam mo sa iyong sarili na gustong-gusto mo ito. At ayun, kapag nasulat mo na lahat-lahat dito, yung kahilingan na yon, kumuha ka ng perfume. Kumuha ka ng perfume mo at isprehan mo. Isprehan mo ng 3 beses lamang. Pero dito sa iyong kahilingan, di baling hindi siya matamaan lahat, ang importante ay nasprehan mo ito ng perfume. So, kapag natapos mo na itong gawin, ang gagawin mo kapag nasprehan mo na ito ng perfume, and kahit anong klaseng perfume, basta importante na yung perfume na yon ay sa iyo. Yung ikaw talaga ang nagmamay-ari, yung hindi na, yung hiniram mo lamang, kailangan na sa iyo po talaga. Pwede siyang hindi ikaw ang bumili, pwede siyang binigay lang sa iyo at ikaw na yung nagmamay-ari ngayon, so pwede po yon. And ayun, pagkatapos nun, tupiin mo lamang ito ng isang beses yung papel. Tupiin mo ito ng isang beses at ilagay mo ito doon sa ilalim ng iyong unan. And pagkalipas ng 3 araw, itong papel na ito ay itapon mo na. Itapon mo na at gumawa ka ng panibago. So, sa isang linggo ay 2 beses mo itong gawin. So, 2 beses mo itong gawin sa isang linggo. So, dapat ay gawin mo ito ay Tuesday or Friday. So, kung mag-umpisa ka ng Tuesday, so, matatapos siya ng Friday. So, gagawa ka na naman muli ng Friday. So, matatapos siya is Saturday, Sunday, Monday. So, Monday siya, pwede mo siyang kunin in itapon. So, ganun lang ang proseso. Pangalan niya, at apelyedo, at yung mga kahilingan dito lahat-lahat, and hindi lamang basta isusulat yun, kailangan naramdam mo sa iyong puso na yun talaga ang gusto mong mangyayari. And kung maaari, kung naaalala mo lahat ng mga sinulat mo dito sa loob ng papel, ay bago ka matulog ay isabi mo yun sa iyong isipan bago ka matulog para mabilis itong matupad. And again, wag lagi nating abangan ang resulta, wag laging isipin, kailangan ay hayaan mo lamang siya para mabilis siyang gumana para sa iyo. So, ayun. Salamat po sa inyo. At kung may mga katanungan kayo, i-comment nyo lang sa baba para ma-replyan ko kayo. Bye-bye everyone. God bless us all.